Isa, bali 10 na itong nasa akin si Sharon. 2, 3, 4. Ayan mga kamamshi, marahin na hapon sa Indogabos. Ay, marahin na hapon. Marahin na aga pa pala. Ayan, marahin na aga. Kitang-kita na yung ating bumibilog na katawan, pati muka. Bali, time check tayo is 10:21 AM. Ayan, marahin na aga. Marahin na aga sa Indogabos. Ayan, mapagpalang umaga. Bali, wala naman tayo masyadong update. Wait lang. Ayan, continue tayo. Wala naman tayo masyadong ganap or ganap. May share lang ako sa inyo kasi nga nagulat kami. Bale, may ampun pala akong pusa ngayon. Ayan, si Puti. 'Di ba ang pusa ko is itim? Ngayon nagsama yung puti at itim. Hindi ko lang alam kung tatagal siya dito kasi may edad na siya. Pwede niya na mahanap yung kanyang amo. Kasi parang alaga din siya. Ang cute niya. Ayan, ayan guys, bali ang share ko pala sa inyo. Ayan, syempre papakilala ko yung aking sisito. Ayan. At saka yung bago kong ampon. Ayan siya, si Puti. Ayan, kasi kagabi, si Rose Jam 11 yung kausap ko about sa kanyang Mingming at saka about sa aking ampon na pusa. Tapos ngayong umaga naman is si Happy Cats 8 yung kausap ko. Wait lang. Ano yun? Ayan. Diba? Kagabi nga si Rose Jam 11 yung kausap ko about sa kanyang Mingming at saka sa bago kong ampon. Tapos ngayong umaga is si Happy Cats 8. Pinakita ko sa kanya yung bago kong ampon. Nagulat ako dahil meron din pala siyang ampon. Napunta sa pintuan niya. Or narinig lang pala niya, tapos pinakuha niya. Yung sa akin naman is, bigla talaga siyang pumasok dito. Shh, biwag! Wait lang. Ayun, nabibitin ako lagi. Saan na ba tayo? Yun nga, wait lang, ano ba yung sinasabi ko? Ayan, bali, nagkagulatan nga kami dahil same pala kami may ampon at halos magkasabay lang din. Kaya lang yung sa kanya is kuting pa. Ayan. Hello, Mickey. Mickey, gutom na si Mickey. Diba? My name is Mickey. I'm a boy. Nagutom na si Mickey. Tapos yung sa akin is may edad na nga. O, diba? Tapos, ayan. Pakita ko sa inyo yung aking ampon. Ayan siya. Diba? Nininilkatiran siya ng asawa ko. Tapos, gusto niya talagang tumatabi. Tapos yung kay Happy Cats 8, ayan, abot na lang kay Happy Cats 8 yung gusto kong i-share sa inyo. Bali siya pala yung nakilala ko talaga or siya yung nagpabago sa akin sa pananaw ko about sa pusa. Kasi kung hindi nyo naman tinatanong pero sasabihin ko, simula't simula talaga nung bata pa ako hanggang nadala ko yan nung nagkaanak ako na hate ko talaga ang pusa. Dito na naman tong batang to. Ayan, kasi nga is para namulat na sa akin yun na kasi nung bata pa kami yung nanay ko ayaw din niya ng pusa kahit aso dahil yung nanay ko ilang beses nakagat ng aso. Tapos yung pusa naman daw is parang namulatan ko na sabi ng nanay ko is yun nga nakahika, pwedeng sipunin, di ba? Kaya yun, nadala ko yun hanggang sa magkaanak ako. Yung mga anak ko nung maliliit pa, gustong-gusto nila sana ng pusa or aso. Kaya lang ako talagang ayaw. Madikit nga lang sila noon sa pusa o kahit aso is pinapahugas ko na sila agad-agad. Ganun ako basta nadala ko talaga yun, ganun talaga. Pag nakita ko silang or may pumasok na pusa o kaya may nakita ko silang hinawakan yung pusa. Hugas ka ng kamay. Tapos yun, ilang taon din yun. Halos diba simula bata ako pero hindi naman ako nananakit ng pusa o ng hayop. Basta ayoko lang talaga nadidikit. Tapos yun, simula nung kailan ba kami nagkakilala ni Happy Cats 8? 2019, nakilala ko nga siya. Nakilala ko siya. Wala na siyang tindahan, pero dati pala siyang may tindahan. Napakalakas ng tindahan niya. Halos yun yung nagpaaral sa mga anak niya. Tapos ngayon malalaki na yung anak niya, nag-stop siya sa pagtitindahan. Pero ngayon is, balik kasari natin siya ngayon. Balik kasari siya ngayon. Kaya ayan, napakalakas ng tindahan niya ngayon. Tinalo pa nga ako kasi kung ako is kumikita lang ako ng 2K
sa akin tindahan, di ba? Sa 2K na yan, halos 200 pesos lang ang sa akin doon, di ba? Kung tutuusin, siya is napakalakas ng tindahan niya. Pero hindi yan ang topic ko. Kasi ang gusto kong i-share sa inyo is yun, si Happy Cats ngayon nakapagpakilala sa akin sa mga pusa or nakapagpabago dahil simulang nakilala ko siya, ayan, naging malapit na rin ako sa mga pusa talaga. Hindi lang, no naman, malapit din naman ako pero nagpapakain din ako pero ayaw ko lang talagang madidikit sa amin. Pero ngayon is simula nga nung nakilala ko sa Happy Cats, yan, hindi to drama, share to para sa mga katulad ko din na medyo sarado yung isip sa mga pusa or ayaw sa mga about sa balahibo. Yan, para mabago din yung pananaw nyo. Ayan, napakaganda na may alagang pusa dahil nakakalibang, nakakatuwa. Tapos yun, kasi nung lumipat kami dito, hindi ko pa kilala sa Happy Cats ha. Nung lumipat kami dito, may pusa nang nakatira. Ayan, paglipat nga namin dito, may pusa na. Ngayon, di ba, dahil nga hate ko yung pusa, hindi naman hate na hate. Yung ayaw ko lang talaga is yung balahibo. Yun, lagi namin siya pinapalabas. Kasi nga is, ayaw kong madidikit siya sa mga anak ko. Tapos yun, simula nung nakilala ko sa Happy Cats, ha? Ayun, nabago nga, di ba? Kaya ang ginawa namin is, pinabayaan na lang namin siya dito sa loob. Kasi hindi rin naman talaga siya umalis. Kasi siguro, isip-isip niya, bakit ako aalis? Itaga rito ako, mas nauna pa ako sa inyo, di ba? Kaya hindi naman talaga umalis yung pusa. Lagi din siya nandito. Yun nga lang, hindi namin siya pinapalapit-lapit dito sa mga anak ko. Pero hindi talaga siya umalis. Pero simula nung napalapit nga ako sa pusa or nakilala ko sa Happy Cats, yan, pinapakain na talaga namin siya. Minsan, tinatawag na ng anak ko, hinawak-hawakan na. Ayun, kaya lang, minsan or isang araw, nakita na namin siyang wala ng buhay dahil siguro, akin na. Bilisan mo. Uuwi Hello na. ka dito, shoutout ka. Hello po. Ano pangalan mo? Hello. RJ? Aking Tomer. Sige. Uwi ka na, uulan na. Uy, balik mo to dyan! Hindi mo binabalik eh. Tapos yun na nga, saan na ba tayo? Istorya ng pusa. And istorya to ng dating iwas sa pusa, pero ngayon is napakamalapit na sa pusa. Meron pa nga ako isang na-influensyahan, na-influensyahan, yung ate ko rin. Ano yun? Ha? Tapos yun na nga, yun, hanggang dumating yung nagkaroon kami ng unang alaga namin pusa na masasabi naming alaga dahil yung dati nga is nauna siya dito sa amin. Yung unang-una talaga naming alaga na masasabi naming alaga is nung maliit pa napunta na sa amin tapos napalaki namin. Andun na siya sa biyanan ko kasi nga is naging pasaway siya. Imbis na siya yung magbantay para sa mga bababait, para walang magbutas-butas sa mga paninda ko, siya yung nagbubutas-butas. Siya yung nagbutas sa mga chichirya, ng mga Lucky Me, basta binubutas lang niya. Kaya yun, dinala ko siya dun sa biyanan ko. Pero bago siya dalhin dun, may kasama na siya dito, si Sito. Yun, yung aking black na pusa. Si Sito, na hanggang ngayon, isang dito pa rin. Talagang mahigit na 1 taon siya dito. Yan, tapos yun nga kasama ni Puti, di ba? Pero, ayan, pakilala ko na lang sa inyo, ipakilala ko na sa inyo si Sito at saka si Puti na aking alaga. Tapos, syempre, kilala nyo naman yung alaga ni Rose Jam 11, si Mingming. Ayan, syempre, mas kilala nyo siya. Tapos, ito na lang kay Happy Cats 8. Pakilala ko sa inyo yung kanyang mga pusa. Sabi ko nga is, kumuha siya ng video na isa-isa, pakilala niya ng dahan-dahan. Ayun, nang malaman niya i-upload ko, ay, na-conscious na naman siguro. Hindi naman nagawa. Kaya, ito na, ipasok ko. Ayaw niya mag-upload. Ayaw niya mag-video. Kaya ito nalang pakita ko sa inyo. Mabilisan lang naman to. Ayan siya. Isa, bali 10 na itong nasa akin si Sharon. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11. Ayun. Di ba, Shawi? 11 na kayo ngayon.
Ayan na nga mga kamamsyo, di ba? Mas nakakatuwa na hindi niya alam na i-upload ko kasi natural na natural yung kanyang boses. Kasi kapag alam niya kasi na i-upload ko, ay nahiya siya. Kaya yun lang guys. Thank you for watching. Para to sa mga, kunting share ko lang naman to. Para din sa mga katulad ko na, hindi naman as, ano ba ang hate na hate. Galit na galit, hindi naman ganon, ayaw na ayaw, yung words ko kanina na hate is means, para sa akin is ayaw na ayaw ko ng pusa, pero ngayon is, ayan, minsan nga, dumami yung pusa namin dito kasi nanganak yung pusa, kaya lang is hindi namin kaya magpabuhay ng mga puting, kaya, ayan, pinamigay namin, kasi lit lang naman ang pwesto namin. Tapos kung maraming pusa, diba? Buti yung kay Happy Cats is marami siyang kulungan. Yung mga anak niya is mahilig din sa pusa. Ang gaganda ng mga anak niya. Namumulot sila ng pusang kawawa, diba? Pinapalaki nila. Kaya yun guys, thank you for watching. Tsaka may isang pusa doon na nakalaan kay Impacto Guaps. Tapos kay Mike. Meron silang pusa doon. Bye.